Hi mommies! Welcome to Little Red Corner channel. At ngayon ay gusto kong ipakita sa inyo ang mga materials na ginagamit namin sa pag-learn ng numbers. At ito, magkakaroon tayo ng dalawang activity for today. Sa unang activity natin ay gumamit tayo ng wooden clock. Meron siyang numbers dito. At meron din siyang mga corresponding na parang fruits para dun sa ating numbers. At gumamit rin kami ng sipit. At ang ginawa lang namin dito ay sisipit lang natin yung mga numbers para magkaroon na rin siya ng activity for pincer grasp. For this activity, every time na ilalagay niya yung number sa ating clock na board, binibigyan ko siya ng another visual na chip. Katulad nito, 1. And for number 2, kunyari pag minamatch niya na to, number 2, ay bibilangin naman namin. Bibigyan ko siya ng another chip at itatry namin bilangin yun individually. Ayan. 6! So, ikot natin yan. 6! Oh, 6! Bilang 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yum, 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 yum. 2. 2. 2. 2. 2. Wow! 1. Turo natin. 1, 2. Yay! Okay, next. Number 4. Ang galing. Oh, number 4. 1, 4. 4. 1, 2, 3, 4. Yay! Number 3. Three. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, last. Meron pa dito. Last one. Number 5. 5. 5. Wow! 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, and 5. Sa second activity naman ay gagamit kami ng wooden na numbers. Kumuha lang ako ng 1 to 12 para mag-match dun sa ating clock activity. At kumuha na rin ako ng 6 pieces na ating eggs na mag-fit yung ating mga wooden na numbers at yung ating mga flashcards. Hinati ko lang to sa dalawang group. Ginawa kong 1 to 6 and ating 7 to 12. At ilalagay lang natin sa ating eggs yung ating mga numbers. At ima-match niya yung numbers na yon sa ating mga flashcards. For example, number 2 at try natin ipabilang sa kanya. 1, 2. Wow! Numbers! Number yan. Anong number yan? Number 4. 4! Yay! 1, 2, 3, 4. Next. Ito naman. Open. Wow! 3. 3. 3.
2, 3. Wow. Next number. Number 2. 1, 2. Yay. Next one. Wow. Next number is number. Oops, baliktad. Ikot-ikot. Number, ganun ako. 5. Okay, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yay. Next number. Next number is number 6. Number 6. Wow, number 6. Where's number 6? Where's number 6? Wow. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Last one. Last one. Open. Let's open. Wow.